ka mo digdi sa San Pablo. Ano yung kiri ba tabi ninyo? Namista tabi. Ha? Namista. Namista ka mo? Ano? Di para. Gabi ka mo nakakaon? Di kapag nakakaon, di kinikitin sa mo. Ayaw, di ba? Grabe man. Bisin man nga ni pala magpipista. Oto ba kasi, bako isto si Idol Chai? Baka yung manang ladaan. Eh, maganamista mo. Idol, makipilista kami sa Indo. Ha? Nagabistaman. Uragan mo, sa yun palig ang pista. Paano ka mo pakaraunon? Kaya mo pala di kita pista. Urag-uragan hindi yun. Madirigli ka mo, oh. Yun pala pala ng pista. Ano mo yan? Nag-ano sa kalendar. Sisay man na nag-ano sa Indo? Pista na nigde. Si Makboy. Urag-uragan mo, ikapak mo yung... Si Pakboy kaya. Ha? May listahan ba naman sa kalendaryo? Lista niya, San pero Pablo, wala. pista. Ikapak boy, dinamay mo pa kami. Urag-uragan mo an. Namista. Yun pa palang digdi. Namista, di nakakaon. Napasma. Ha? Dapat sa mo pasmadong vlogger. Kanggibo mong iyan. Mapagalaw. Urag-uragan mo an. Di nakakaon. Napasma. Nagkaparasma pa. Ikapakboy pala ng salarin. Madig di pala. Ano ba ko mapista? Yun pa. Uragan mo ang Jun pa. Ano nang unyan? Napasma, kang prene ka ni Cherry White. Jesus. Hi, si Cherry White. Ngayon ko na idol ta. What? Tindatang ano, may karibayan ko na idol. Agom ta nga ni feel pag lakaw lamang. May agom na si Cherry White. Ayaw, Hirap ma. mong kainin ni Bakboy. Nangapit bahay na idol.